kagalitangan ng militar at kapulisan at marami pang iba. Hindi kakasya ang pondo para mapunan ang lahat ng ito. Kahit gaano po kalaki ang kakulangan para mapunan, mapunuan ang mga listahan ng ating pangangailangan, ganado pa rin kami. Dahil marami nang nagpakita ng panibagong interes at kumpiyansa sa Pilipinas. Ito ang magiging solusyon. Mga public private partnerships. Kahit wala pa pong pirmahang nangyayari dito, masasabi kong maganda ang magiging bunga ng maraming usapin. May mga nagpakita na po ng interes. Gustong magtayo ng expressway na mula Maynila, tatahak ng Bulacan, Weybay Siha, Weybay Vizcaya, hanggang sa dulo ng Cagayan Valley nang hindi nang hindi gugugol ang Estado kahit na po piso. Sa larangan ng ating sandatahang lakas, mayroon po tayong 36,000 nautical miles na baybayin. Ang mayroon lamang tayo, 32 barko. Ito mga barkong ito, panahon pa ni General MacArthur. May nagmungkahi sa atin, ito ang proposisyon. Upo, upahan po nila ang headquarters ng Navy sa Roas Boulevard at ang Naval Station sa Fort Bonifacio. Sagot po nila ang paglipat ng Navy Headquarters sa Camp Aguinaldo, agaran bibigyan tayo ng sandam milyong dolyar at dagdag pa sa lahat ng yan. Magsusubi pa sila sa atin ang kita mula sa mga negosong itatayo nila sa upahan nilang lupa. Sa madali pong sabi, makukuha natin ang kailangan natin, hindi tayo gagastos, kikita pa tayo. Marami na pong nagalo at nagmungkay sa atin mula lokal hanggang dayuhang negosyante na magpuno ng iba't ibang pangangailangan. Mula sa mga public-private partnerships na ito, lalago ang ating ekonomiya at bawat Pilipino makikinabang. Napakaraming sektor na matutulungan nito. May papatayo na po ang infrastrukturang kailangan natin para paluguin ang turismo. Sa agrikultura, makakapagtayo na tayo ng mga grains terminals, refrigeration facilities, maayos na road networks at post-harvest facilities. Kung may saayos, natin ang ating food supply chain sa tulong ng pribadong sektor. Sa halip na mag-angkat tayo, ay maaari na sana tayong mangarap na mag-supply sa pandaigdigang merkado. Kung may tatayo ang minumungkay sa ating mga railway system, bababa ang presyo ng bilihin. Mas mura, mas mabilis, mas maginhawa at makakaiwas pa sa kotong cops at mga kumokotong na rebelde ang mga buwa-biyahe. Panalalang po, una sa ating plataforma ang paglikha ng mga trabaho at nanggagaling ang trabaho sa paglago ng industriya. Lalago lamang ang industriya kung gagawin nating mas malinis mas mabilis at mas maginhawa ang proseso para sa mga gustong magnegosyo. Pabibilisin natin ang proseso ng mga proyektong sumasa ilalim sa Build, Operate, Transfer. Sa tulong ng lahat ng sangay ng gobyerno at ng mga mamamayan, pabababain natin sa anim na buwan ang proseso na noon ay naabot ng taon kung hindi dekada. May mga hakbang na rin pong sinisimulan ang DTI sa pamumuno ni Secretary Gregory Domingo. Ang walang katapusang pabalik-balik sa proseso ng pagrehistro ng pangalan ng kumpanya na kada dalaw ay umaabot ng apat hanggang walong oras, ibababa na natin sa 15 limang minuto. Ang dating Ang dating listahan ng 36 na dokumento, ibababa na natin sa 6. Ang dating 8-pahinang application form, ibababa na natin sa isang pahina. Nananawagan ako sa ating po mga LGUs, habang naghahanap tayo ng paraan para gawing mas mabilis ang pagbubukas ng mga negosyo, pag-aralan din sana nila ang mga kanilang mga proseso. Kailangan itong gawing mas mabilis at kailangan itong itugma sa mga sinisimulan nating reforma. Negosyante, sundalo, rebelde at karaniwang Pilipino, lahat po makikinabang dito. Basta po hindi dehado ang Pilipino, papasukin po natin lahat iyan. Kailangan na po nating simulan ang pagtutulungan para makamit ito. Huwag nating pahirapan ang isa't isa. Parating na po ang panahon na hindi na nating kailangan mamili sa pagitan ng seguridad ng ating mamamayan o sa kinabukasan ng inyong mga anak. Oras na maipatupad ang public-private partnerships na ito, mapopondohan ang mga serbisong panlipunan alinsunod sa ating plataforma. Makakapondohan na po para maipatupad ang mga plano natin sa edukasyon. Mapapalawak natin ang basic education cycle mula sa napaikling, napakaikling sampung taon tungo sa global standard na labing dalawang taon. Madadagdagan na natin ang mga classroom. Mapupondohan na natin ang service contracting sa ilalim ng gas Pati ang conditional cash transfers na magbabawas ng pabigat sa bulsa ng mga pamilya, madadagdagan na rin ng pondo may papatupad ang plano natin sa PhilHealth. Una, tutukuyin natin ang tunay na bilang ng mga nangangailangan nito. Sa ngayon, hindi magkakatugma ang datos. Sabi ng PhilHealth sa isang bibig, 87% na raw ang merong coverage. Sa kabilang bibig naman nila, 53%. Ayon naman, sa National Statistics Office, 38% lang ang may coverage. Ngayon pa lang, kumikilos na si Secretary Dinky Soliman at ang DSWD upang ipatupad ang National Household Targeting System na magtutukoy sa mga pamilyang higit na nangangailangan ng tulong. Tinatayang siyam na bilyon ang kailangan para mabigyan ang PhilHealth ng PhilHealth ang limang milyong pinakamaralitang pamilyang Pilipino. Napakaganda po ng hinaharap natin. Kasama na po natin ang pribadong sektor at kasama na rin natin ang League of Provinces. Sa pangunguna ni na Governor Alfonso Umali, kasama si na Governor El Rey Villafuerte at Governor Ikot Petilla, handa na pong makipagtulungan para makibahagi sa pagtustos ng mga gastusin. Alam ko rin pong hindi magpapahuli ang League of Cities sa pangunguna ni Mayor Oscar Rodriguez. kung ang mga gobyernong lokal ay nakikiramay na sa ating mga adikain, ang kongreso namang pinanggalingan ko, siguro naman maasahan ko din. Nagpakitang gilas na po ang gabinete sa pagtukoy ng ating mga problema at sa paglulunsad ng mga solusyon. Sa loob lamang ng tatlong linggo ng bagyo pong basyang ang sabi sa atin ng mga may prangkisa sa kuryente, apat na araw na walang kuryente. Dahil sa mabilis na pagkilos ni Secretary Rene Almendras at ng Department of Energy, na ibalik ang kuryente sa halos lahat sa loob lamang ng 24 oras. Ito pong sinasabing kakulangan sa tubig sa Metro Manila, kinilusan agad ni Secretary Rogelio Singson at ng DPWH. Hindi na siya naghintay ng utos, kaya nabawasan ang perwiso. Nakita na rin natin ang gilas ng mga hinirang nating makatulong sa kabinete. Makatwira naman po sigurong umasa na hindi na sila padadaanin sa butas ng karayom para makumpirma ng komiso ng appointments. Kung mangyayari po ito, marami pa sa mga mauhusay na Pilipino ang maengganyong magsilbi sa gobyerno. Sa lalong madaling panahon, upo na tayo sa ledak at pag-uusapan ang mga mahalagang batas na kailangan nating ipasa. Makakaasa kayo na mananat mananatiling bukas ang aking isipan.